Kuya, harap dito! Ayan. May tanong ba? Sandali, gusto ko bang kasi pinisa namin ng Andy? Ano gila natin? Nanggaling na sa Mike Lam dito. Kasama niya si Gabriel Gilman. Hello, Ate! Bakit pinamalito nyo? Ikaw, kisisi ka na ako. Pinulito, niwas ka. Sige na! Sige na! Sige na! Ayan! Iba to. Hindi na kaya. Okay, palabakan natin ang kasang pabilis. Thank you! Tawagin na natin ang ating mga projects. Si Joey, si Jack, at saka si Reese. Okay. Ay, follow niyo sila sa Twitter. So, Chrissy. Ate Shanghai!